Softer, smoother, and healthier looking skin. 1 teaspoon baking soda. Help exfoliate skin na binabalik sa lambot ang ating balat. Kasama ng maaligasgas na hindi natin gusto sa ating kutis. At 1 teaspoon castor oil. Dating sa castor oil, maraming benefits, lalo yung nilalaman nito, marami siyang pwedeng paggamitan. Ang castor oil, heto'y naglalaman ng natural oil na bibigay moisturizing sa ating mga kutis. Ini-improve nito ang skin texture at minimize na appearance of scar at stretch mark, kaya napakaganda ng dala ng castor oil. Hindi lang para sa buhok o kahit sa parte ng ating katawan, maganda to para sa ating mga balat. Kasama ng coconut oil na pinapanatiling moisture hydrated ang balat natin. Maganda rin tong kombinasyon na ating pinagsama. At doon sa mixture na ating nilagay, nag-balance lang po itong ating ginamit. At heto nga po ay makakatulong magbigay lambot at makinis sa ating mga balat. Dahil ang castor oil, naglalaman na rin to ng antioxidant. At dito nga po sa ating ginawa, maganda ito pang scrub sa ating mga balat. Mini-maintain nito ang lack of moisture na hindi nagdadry, maaligasgas na kutis, maganda gamitin na pinapanatiling moisture. Sobrang ganda nito na nagbibigay improved skin texture, complexion sa ating balat. Dahil sa dala ng castor oil, tumutulong tong magbigay cleanse, moisture, hydrated at smooth. Kaya pag maaligasgas yung balat, kahit yung pagkaroon ng chicken skin, napakainam nito panggamit pang scrub sa balat natin. Na mas pinoprotektahan ng balat, gently exfoliate na rin to na hindi dryness ang ating kutis. Thanks for watching, guys!